Ay, kinulam ka rin ba? Pagkawag mo pala sa akin, Meron pala siyang kulam, kaya pala hindi nakakalakad ngayon, nakakalakad na. Ilan humahawak sa'yo pagka gusto mong lumakad, te? Kaya, dalawa, alalayan. Talagang hindi ka nakakalakad, te? Alalay sa akin, ako na lang. Yung anak Pangalawang beses ka palang gagamutin? O pangatlo? Tatlo na ngayon. Tapos na to. Follow up na eh. Follow up ito para sa nerves. Sa next na lang, kasi pinapabalik mo ako, kaya nagpajama nga ako. Mm. Sabi ko, kailangan Tapos nagdala ka pa ng pasyente. Meron akong pasyente sa pero aso lang maliit ang sasakyan namin, bills lang eh. Sama pa sana iba eh. Medyo paano. Maganda na yung may views, may sasakyan, kaysa wala sasakyan. Yeah, normal lang na eh. Isa lang ako na eh. Isa mo bang na Sabay eh? lang kami. Ay, hindi ko nakilala si ate. Basta sabi niya, siya na lang mamaya, magpapapicture na ito, nakalakad na, graduate na. Pero yung nerves niya, mamaya titignan ko. Hindi ko pa kanto nag-check eh. Magkakaalaman kami nito sa nerves. Sobrang saya na yung naramdaman mo, te, ano? Kapayat ko na. Malala Next, 7 seconds. Umano na ako eh. Kalaman. Wala, singa. Hindi ko na kasi kinatandaan natin eh. Alam Kasi meron kami mga pasyente, mga dati pa, pupunta rito, matatabalay. O yan, te, di ba sabi mo, nagpagamot ka na dati. Gano'ng kalaki yung tiyan ni Rada dati? Saan ni Rada dati? Yung dito niya. O, ang laki dito. May elegant siya, no? No. O yan ay, ayan te, wala pa kaming 2 buwan nag-training te, tingnan mo yung tiyan niya, laki ng pinaba, pati dito niya. Sa'yo, inabot ka ng 1 taon, wala ka pang muscle. May ipit yung gat. Ay, gano'n na. Kasi, Ay, hindi pwede, hindi gagana, hindi lumalabas yung cardio. Diba, sa akin gano'n ang tingin, ha? Nakita mo? Nay! Lumiliit yung Maghapon tiyan tayo niya. dyan, Nay. Sige, te. Ginagawa kasi namin. Te, pasalamat ka na kay Papa Jesus. Ibagsak lang yung katawan mo. pinagaling mo yung aking karamdaman. Huwag ganun. At ito pala, Parang nagigigil. ako nakakalakad. Huwag may tigas na, normal lang. Ito lang po kay Apo ako na may nagpulong sa akin na dito ako papuntahin. Sino yung bulong sa'yo? Si Papa Jesus na nagdasal tayo. Hindi pa ako bumalik. Kaya sabi ko, nagdala ako dahil legit at ako mismo makapagsabi na dito ako bumalik. Salamat naman po, ate. Nervous ka, no? Punta kayo dito talaga. Ang hindi nakakalakad, pagdating dito, talagang maiyak ka sa tuwa dahil nakakalakad. Ano, Nay? May nervous? Tumitig. Dahil yan, te, sa pananalig sa Panginoong Hesus Kristo. Mayroon ba dito na sabayan ko? Hindi nakakarinig. Naalala mo yun? May ginamot ka dito, hindi nakarinig. Malalay. Kahit yung hindi siya pinanganak na hindi nakakarinig, basta wala lang butas yung... Feeling mo. Tapos nakarinig na siya dito. Natutulog ako eh. At saka yung hindi nakakalakad, nagtungkod ba siyang ganun? Apo. Wala na, nakabalik na yun eh. Galing na. Bumalik na rito. Natungkod siya tapos lalakad na, ang bilis na maglakad eh. Lalakad kayo sa akin eh. Paglabas. Kaya sabi ko, wow. Huwag binibilang. Sige, te, bye-bye natin. Salamat. Thank you for watching. God bless po. Bye-bye. Amin. Pagka